I never had a political party. Wala ni ako ni walang isang barangay captain dito. Ang nagsuporta lang sa akin, yung mga tao na, ewan ko kung ano nakita ninyo sa akin, pero yun lang. Pati si yung gumawa ng sapatos ko. Kasi ang pangalan. Orle. Ako yung dinagamit ko yung boots mo. Ako mahilig magsipa ng tao. Tanungin mo yung mga gwardiya dyan sa Malacanang. Siguro nagtataka yan sila. Ako lang nakikita nilang tao talagang sinisipa ko. Pati yung taga-gobyerno na mahilig sa ganon. Sinisipa ko talaga yan. At pinapakain ko ng pera. Tanongin ninyo. Pati yung coin pinapalunok ko. Kasi pagka tinawag kita sa Malacanang, may kasalanan ka. Tatay Orle, salamat sa sapatos mo, ha? Opo ka dyan. Marikina is known for its youth. It's a matter of, kagaya nitong mga tarantadong, ito ba nga famous na mga Hermes, ganon? Gawa yan doon sa Eastern Europe. Kinukontrata lang nila yan, mga cottage industry yan. But they come up with a better, more superior material. Pero pag na-perfect yung Pilipinas, I'm sure Marikina would go a long way to be somebody doon. I-perfect ninyo kasi ako, Danny Lim sa MMDA, yung rebelde na sundalo, pag magregalo yan sa akin, dito sa Marikina ang gawa. Alam mo, may something like 100 million Filipinos. Pero mo ilang paayan? Just think about it. And if you just can improve on it, you would be cornering the market. Hindi naman, we cannot prohibit imports. Free trade. I can sell in your country and you can sell in mine. But ang pinakalaban dyan is quality. Pero yung aking sapatos na matibay yun. Gawa ni Mang Orle. Ilang bunganga na ang nasipa noon. Bastos ako, totoo. Ganoon ako bastos. Naninipa talaga ako ng tao. At yung mga ulol, pinapakain ko talaga ng pera. You eat. Gusto mo ng pera, putang ina ka.